Ito na mga idol na katakteng back para sa Gilas Pilipinas, si Pinoy Bigman, Kai Soto para sa FIBA Tournament. Inong pera mismo ito, ni Team manager Richard Del Rosario na cleared nga na maglaro si Kai Soto para sa Gilas Pilipinas. Nagkaroon kasi ng minor injury si Kai Soto sa Japan Big League. E-importanting piyesa si Kai Soto para sa Gilas Pilipinas dahil hindi basta-basta ang kanilang makakalaban, ang New Zealand. Habang si AG Edo naman ay questionable pa rin kung makapaglaro dahil sa patuloy pa rin itong nagpapagaling sa kanyang injury. Samantala, wala pa rin natipuhang import ang San Miguel Beermen para sa Commissioner's Cup. Kahit na sa practice na nila si Quincy Miller ay hindi pa rin nila ito makonsidera bilang kanilang import sa parting na conference. Ayon kasi source na hindi na tulad ng dati si Miller noong nasa Converge pa lamang ito. Masyado na umano itong tamad kumilos pero pinagtsagaan umano nila ito dahil nandito na ito at siya ang napili bilang import para sa EASL. Pero inamin ng source na posibleng sa unang linggo ng Commissioner's Cup makapaglaro pa si Miller para sa SMB. Pero naghahanap pa rin sila kahit import nila si Miller. Well talagang mapapansin natin na iba na ang laruan ni Miller noong nasa Converge pa lamang siya. Masipag at nadala pa nga nito sa playoffs noon ng Converge. More on outside shooting kasi ito tapos magdadabog pag hindi napasahan ng bola. Let's see kung ano ang kailang ipakita ni Miller sa unang linggo ng conference. Samantala, pinabulaanan nga ng Barangay Ginebra assistant coach Richard Del Rosario ang balibalitang posibleng umanong maging backup import ng Ginebra si former NBA player DeMarcus Cousins. Ayon kay Del Rosario, na hindi totoo na nakipag-communicate sila sa kampo ni Cousins. Dahil sa bukod sa malaki ang ibabae kay Cousins, ay mahirap ding makasingit sa schedule nito. Ayon kay Rosario, na sa ngayon ay eh, wala pa silang nakitang import na papalit kay Brownlee dahil hindi pa nga ito nakapag-desisyon kung maglalaro ba o magpapahinga. Pero kung si Coach Tim Korn ang tatanungin, ay dapat magpahinga si Brownlee ng at least dalawang linggo man lang after ng stint nito sa Gilas, Pilipinas. Pero sinabi ni Coach sa na si Brownlee pa rin ang masusunod.